Ini may kurbada mo ha. Ikan dili. Inyo na kita ng pag-cater sa mga personal sa Philippine Red Cross. Ini matungura, kalabot na sa kilig o sa kabig accident karong gabi. Dito sa may Ramos Street, no? Encuentro, motorcycle o gaganing van. Gagagidra ka sa Philippine Red Cross mga igala. Matungura, amount driver. Motor, mga servisyo ka rin. Ay. Apa? Ya, Bu? Oke, Bu. Ini na kali. Ano ulit magka? Ano galo? Aw. Matay ko. Mana yang encuentra? No, naka wapetsura, no, ang gagaling wa sa motor. Malaki ni. Naibot ang Nissan. Boss, kami ko na boss. Ay lago to pa to nga. Alright, no? May gala. So, mali ang pinag-latest update karon panahon na kaning bangga diri mismo sa may Ramos Street. Kalabot na kaning Ambu o kaning single motorcycle. So, to YouTube, paki-subscribe o paki-notificate sa itong YouTube Benji Talisik. Salamat, mayang gabi.